guys, sa mga nanonood, please like and share Komang vlog, no? Dito sa kay Rarang Santiago. Okay? Subscribe and press the bell button to be notified sa kanyang mga updates sa atin. Yo, what's up sa inyo, komis, no? Nandito tayo sa sasakyan ng tropa. Kasi pupunta tayo doon sa San Marcelino nga. Ngayon, sabit nangungulangot po. Hanep. Hindi ko nangungulangot. Dialing. Gago! Nakontak mo ba? Problemado ka masyado, pre. Di ba San Marcelino sa Adamson? Kabila pa, syempre dire-diretso San Marcelino hanggang ano yun, boy. Hanggang ano, San Andres, San Marcelino yun. Ay, okay. Diba? Wow! Lupit, no problem pa nga si inhenyero. Ay, gago. Baka mabulilyaso yan. Hindi. Mamang. Lupit mo, ah. Mamang. Yo, kasama natin si Iggy Burst na nagdadrive, si Musen, tsaka si She don't wanna She don't wanna need. Sabi pa nga. Best music yun, pre. Ang daming track. The best music. Ito, Paco Park yung kabila. Yan. Kung nakikita nyo, kung hindi, di bahala kayo. Ikaw nag-edit yan, pre. Di ba kumanta ako ng Shadow One? Parang ano? Parang uring. Yeah. Nalagay ko Yan yun. nga pa, siya nga pala yung editor ko, si Amazing! Robert! Mga kapar. Yan. Ito, Meralco. Nagbabayad kaya sila dyan ng kuryente? Pre. Malay mo, hindi. Nagbabayad kaya sila kuryente dyan, no? Kagimala. Hindi natin alam. Minsan nga pwede ka magbayad sa Robinson eh. Bayad ano ba? Ano, bayad center? Oo, bayad center. Yon, malapit na pala kami. Minsan mahirap maging waste ng tropa eh. Basta, pag nahuli ka, may pag-usap ka ng maayos. Yan. Parating galit. Yan. Sa ano? Idol nito si Kernel. Busita. Yan. Idol niya si Kernel Busita. Hindi trabaho nila yun, pre. Oo, tama. Ang trabaho ng enforcer, mag-ayos ng traffic, hindi manghuli. Tama? Tama. Pero pag nahuli ka, huwag mo silang sigawan or taasan ng boses. Pero pag sinabing pag sinabing yun lang. Meron pala rito ano, oy. Mababait naman sila. Nahulog. Meron ditong La Events Cafe. Ayan o. La Events Cafe. Sino kaya yan? Tatawid ba tayo ng ano, tol? Kirino. Kirino. Ah. Ano dapat sa kanan? Kaya nga, gitna lang. Pwede naman yun. Nakagitna ka lang, boy. Gitna naman to. Kasi kakaliwa ka ng ano eh. Ito lang. Ano mo, diretso ko yun. Ito Komang ski oh. Oh. Kano kaya yan, pre? Pwede. Yun. Naghahanap nga rin pala kami ng lupa. Kung may alam kayo, sa inyo na lang. Tawid na, hindi ka kaliwa. Tatawid nga! Dito na lang tayo sa kabila. Oh my god. Yaman na, diretso ko na lang. Kano kaya yan? Ang laki kasi doon sakop ng truck, pre. Oo, kailangan talaga sa gitna. Oo. Anyway, Itong Caltex Yan na. na to, sobrang tagal nito yun. yung motor na yon sa tropa natin. Kailangan iparehistro na para all goods all the way. All goods in the hood. Nga pala ito.
nag-apply sa kung saan man. Hindi ko sasabihin yung pangalang pack shit. Kung anong kumpanya yun, bahala na, basta pack shit siya. Anyways, Uy, ano yun ah? ang maingay dyan. Magandang ano yun. Magandang company talaga. Pero hindi namin sasabihin kung ano. Basta kinabahan yung tropa namin. Siyempre nahihirapan din. Dahil first time niya at graduate na nga pala si ano. Graduate na nga pala si Musen. Is Musen. Baby. Yo. Yeah. Ang sama ni. May kanta pa yan eh. Ikaw na, Chichi, do you love me? Sabi hindi. Shoutout nga pala sa'yo, madam. Gago! Alala pre. Ako mag-edit. Shoutout nga pala sa'yo, madam. Kung nanonood ka man. Naghihintay pa si Iggy. Sana si Melbourne. Sana lang. Kaliwa ng onte. Don. Ito, kaliwa. Dito. Ito. Yon, nandito na po kami. Lagi si Melin. At sana bukas. Sana nandito yung nag-welding. Sana si Melbourne. Dito kami sa San Marcelino. Ay nga pala ako kwento ko. Alam niyo ba ba't kinabahan si Iggy sa interview niya? Bakit? Ang sabi sa interview, ang tanong sa kanya, why are you so fat? Hindi nga ako nakita. Sabi ni Iggy, ang sagot ni Iggy, you know, before quarantine, before this pandemic, I was so thin. Sige, bumbay mo na si Kuya. Boss! Kuya. Oh, welding na. Ayan si Kuya Welding. Huwag natin pakita. Boss Welding! Yan, papakita natin kung paano niya mini-welding. Ayan po. Ang face mask mo. Magkano po kaya? Kaya bawas yun, no? $200, boss. Walang face mask mo, boy. Paggawa ng motor, pagpapakabit ng bearing sa motor para tumahimik. Dito tayo ngayon sa San Andres. Pauwi na ng Ocaps. Pakulang Malakas. Oh, kaliwa tayo dyan, boy. Siklam ang bag ko. Kung may parking lang yung Jollibee na yan, malilibre dapat si Jason eh. Walang parking, hindi walang libre, nason? Sa Paco, meron. Siyempre Paco lang ang malakas eh. Diba? Paco may parking eh, yung Jollibee. Pero kung usap, naku, yari tayo dyan. Naku, Renzo, hindi pa makain. Napaka hirap.
pero masaya. Sabi nga nila, sa buhay na napakahirap, piliin mo laging maging masaya. Tama. Para Maganda buhay. yan. Ano yun ah? Magandang buhay. Talk show yun, di ba? Hindi ah. Di ba? Umagang kay ganda tayo. Ay, hindi gago. Morning show pala yun. Oo. Ayun, talk show nila. Ay, oo nga. Gandang buhay yun. Ay, Magandang buhay. Bago ako pumasok sa eskwela, pinapanood ko dati yun. Kaso wala nang ABS eh. Shoutout nga pala sa inyo. Eto na, nakapasok na kami sa Paco. alam mo, malakas. Malakas ka, bet. Paco lang ang malakas. You know? Hindi, lahat naman ng ano pre, lahat malakas pre. Pero siyempre dito kami lumaki. So, pagyayabang na namin ng Paco. Oo, tama. Yung lugar nyo, mag-vlog din kayo kung gusto nyo. Tama. Vlog ko to eh. Eh, taga Paco. O, hindi sa para sa ay, Paco lang malakas. Sipin mo, ayan, oo. Wala pa sa NBA niyan, pero meron na rito. Oh. Dahil isa kang gago! Yung mga short na yun. Oh, sipin mo. Oh, yung pure gold Paco, ayan, nadaanan namin. Siyempre sa Paco lang yun. Ilang years na ba kayo dito sa Paco? Matagal na. 2005 pa kayo, no? Oh. Same lang kami, 2005 kami. Ako, 1998. Sa Paco. Ayun. Pagkapanganak ko, Paco na eh. Ano ba mang sa may ihawan? Hmm? May ihawan ba na 7-Eleven? Sana. Tama. Tama, 712. Itong gusto ko pre, kumbaga parang may natatapos na ginagawa. What is your motto in life? Always learn something new every day. Yan. Because? Siyempre, kailangan mo i-apply. Yan. Sa'yo na. Yan. Alam mo na. Kaya yung single nga pala to. Ay, joke lang. Nanonood pala yung chota. Sorry. Villarica Gold Deluxe. Kung gusto mo magregalo sa 14, magsanla ka muna sa Villarica. May sanlaan dun, di ba? Ewan ko lang. Basta yun na yun. Ngayon, Palawan na may sanlaan dyan pre. oh, ayan, meron pa dyan sa Palawan. Yan. Palawan. Pupunta muna ako 7-Eleven. Magbabayad ako ng buwis. Face shield mo papi. Ng ayuda. Hindi na. Hindi na. Gago bawal pumasok dyan ng ano. Walang face Yun na, shield. bye-bye. Balikan ko kayo. Yo, what's up? Nakauwi na kami. Ito. Salamat sa successful day na naman na maraming nagawa. Konti lang naman daw. Ayun. Nagigito ko na lang. Hindi ko na nasa may court. Diyan mo na lang pre, safety ka pa. Mapupul ngayon ng hipta pre. Yun nga lang. Ayun, dulo. Ano mo? Ha? Ha? Ano mo sa ano? Doon, nandyan. So yun, please like, share, and subscribe sa channel ko. Lagi nyo i-check to sa mga bago upload. Pero kung gusto nyo naman hindi na i-check at diretso na lang sa notification bell button nyo lang pindutin yan. At pindutin nyo yung all. Then, what's up? Bye bye.